Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Tinamaan man giraray kita kan ubot sipon. Uy.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, maray na aga Bulkang Mayon. Siyempre po, digdi sa syudad kang Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Lea Basaysay, Ma'am Joy Cargullo, Sir Henry Capino, Madam Maria Elena Yamamoto, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas.
Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes, Fly Day. Oy, pitsa 13 ngunyan, Friday the 13th, 2026. Sabayan po ninyo sa indong lingkod. Sa rong oras kita 7 to 8. Mag-urerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari. Dakul ang mangyayari sa aga. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apoyra po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. O, sa tuya po yan tatawanin serbisyo sa laog kay ning programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo niya. February 13. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil na ganindo paglingawan ng sakuyang perming tugon. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung po kamo magduman, pag day man po kamo imbitado, tamalang supog. Lilibak-libakon man sa nakamukaya. Yo, saropan tugon ko tabi, ringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man kibang maingat kan sadirita kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikitumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan tasya masana po nakakaram gaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong di kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Good morning tabi sa imo ang masunod ng kapitan dyan sa Barangay Kumun kang Malinaw, si Pading Raul Bubier Villanueva. Ang masunod na kapitan dyan sa Kumun Malinaw. Sir Tope, good morning. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga Reparo, live na live ngunyan pong Biyernes. Digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Atuon, kasabay tabi dyan ng si Sir Tony, samuyang SM. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras po ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kini. Disperas na tabi ngunyan na Sir Raul Bubier Villanueva, Sir Tope. Disperas kang Valentine's Day. Ano lamang ang plano sa aga? Ano lamang? Ako na akong plano telinga na. Pigpirit ko lang ngunyan magprograma. Takasudma talaga, daya kong busis. Dahil kinagluluwas na busis kasudma sa ngimot ko.
ngunyang pigpirit ko sa nanta purungag pangani kita. Kaya pasensya na mo na kamo tabata dati nang makanos ang busis ta lalong kuminano. Kaya si Baby Love pasawa yung si Baby Love. Sabi ning pasaway ni Baby Love. Ano po ang plano nindo sa aga? Tantad haramon tatabi sa pag-asa tagarigwa ki LP ing pigbabantayan. Baka uranon so mga durodate nindo sa aga sa Valentine's Day. Paano kayo ni bantara ka mong kaputi? Tapata sabi digdi ilinga tabi ni doon mga bareta kunya na di para ma-Valentine's Day. So barakalan databi mga tugang kang gayuma. Ano nga ang gayuma sa Bicol? Ano ang gayuma sa Bicol? Si Raul? Ano so gayuma? Di ba ang gayuma Tagalog? Sa Bicol ano ang gayuma? Ano tabi ang gayuma sa gayuma? Tama? Gayuma sa Bicol. Bako may kulam. Gayuma. So ano pud kan sa Bicol ang gayuma? Makusog da subirintahan kang gayuma. Sir Tope, ano tabi ang Bicol kang gayuma? Tabata birthday mo pa lang sa aga. Birthday ni Tope sa aga. Patan nga rin kayo ni Valentina. Ano tabi so gayuma sa Bicol? Gari na asa po rito kandila ko ha. Anong gayuma? Ay, Ma'am Rica. Aputaan na si Ma'am Rica ta. Matibay yan sa Bicol. Ano tabi, Ma'am Rica nga ni sa Bicol ang gayuma? Sige daw. Si Sen may aram ko na ano ang gayuma sa Bicol. O sabi digdi mga tugang sa bareta, nagkusog da tabi subirintahan kang gayuma. Ngunya na bago tabi mag-celebrar kang apod kay ni Valentine's Day. Nyan, lumay! Nagsi Sir Henry. No. Sir Henry, salamat. Sabi ni Sir Henry Copino, lumay. Yan, maray ngaya kay Ma'am Rica, lumayon. Ngani ngayang apod kay ni saku ngaya ma-in love sana. Ikaw bagang araw ka na eh. Nagtutubod ka mo kaya? Nagtutubod ka mo kaya ngaya? Maray ngaya kaya ni lumayon. Tagaring ngaya di ako tigpapansin. Lumayong ko ngayon eh. Bako man yan hudong. Bako yan hudong. Ang hudong nakakagadan. Ang lumay or gayuma. Pag pinainom mo yan, pinakaon mo yan sa duman sa target mo, talagang sugari, hahabol-habulon ka kaya. Ika ng pinakagwapo, pinakamagayon, sa gabos na oras sa iya, pag nagayuma mo ang sarong tao. Maski makanuson ka man nga ni. Yan ang pudkang power kang gayuma o kaya lumay. Ano daw tabi Sir Tope? Aram mo kung sa ininipig babakal? Ining mga gayumang ini. Sige daw, mahanap daw kita ka ini. Ano? Tanganing sain daw kayo ni nagbibinta. Mabintahon da ngunyan. Masulungon tabi. Masulungon da tabi ngunyan. Suberintahan kang gayuma. Nga tatakaipuan gayumahon pa nindo. Paano ngaya? Nagduduwa-duwa ngaya. Gari ngaya habo pa sa ko. Maringi kini gayumahon. Ako igwa kita ki mga mag-aragom-agom na. Dialoy na nag-iribanan. Igapot. Ngata ngaya ta. Iyan ang naago mo.
Nga tangaya tayan ang inago mo. Sabi man kang babae, inda ngaya, nata daw ngaya tayan ang inagom ko, makanuson man ngayon lalaki. Siguro ngaya, linumay ako ka. Linumay ngaya, gari ako kaya. Di ba, may mga nadadagong kita nga ron kaya. Sa mga mag-aragom-magom, nga tangaya tayan man ang inagom mo, makanuson. Inda ngaya ka, kang panahon ngayang ito, siya sa ngaya sa pinakamagwapong lalaki ang nailing ko. Pero ngayang ngunyan, na-realize ko, bako man talaga pala niya gwapo. Garing nga linumaya ko kang gangino. Iyo, totoo yan. Tatad pag-restoryante, tata Valentine's Day, ma. Uni, pasaro pa. Sir Tope. Libot daw tabi, Sir Tope, sa tabako. Tapos sa kataraning tang munisipyo so mga hotel na tabi pulibok na. Sir Tope, ano, nakapareserve ka na masaga? Sir Tope, nakapareserve ka na saga, ta sabi pulibok na da sa mga hotel. Inahiling mo na yan. Di paano kaya dahil nakita kan sa aga pwede. Kung sa aga pa sa nakita maduman, pulibok na da ay napangyari. Saan kita ka ini? Sa makabasan. Ay, pahitay ng mga istorya kapag mabalintine sa di. Ang February 17 tabi pinagdeklarar na special non-working holiday sa bilog na nasyon kang Pilipinas sa pagselebrariyang kang Chinese New Year. Chinese New Year pa lang sa Martes, ano? Petsa 17. Sa mga tugang niya tong Chinoy, may Chinese New Year, ano? Agad lamang kitang tikoy. Fiesta opisyal. Oy, Sir Tope. Iling mo na, ano, yan magpupuon na kita. Mawawarain boses na kayo nito tao. Ngarog kaya, nagaralgal na. Pawara na kaya ng sa tuyang boses. Yo. Ninasanan pahiton tabi, Sir Tope. Taso pabuya tabi sa pagkalimbawa kung maituro nindo sa mga otoridad. Aram nindo ang kinamumugtakan kang sarong negosyanteng si Atong Ang. Pag tinuro nindo sa otoridad, igwa ka mong 20 milyones pesos. Dati 10 million sa reward kang makakapagturo kung hain si Atong Ang. Ngunyang ginibo ng 20 milyones. Para ipakain ni Sir Tope dahil na kita magburodurudit sa Valentine's Day, digdi na kita mahiling ta si Sir Atong Ang. Ituro ta sa otoridad pag nadakop igo kitang 20 milyones peso. Kaysa mga gastusan lamang ang mga Valentine's na yan. Sir Henry, mga no sa mapasyara ko dyan sa amateur. Orawang malipot-lipot tadi. Sabi digdi ni Sir Henry, daya ako nagtutubod, kumpiyansa ako sa sakuyang karisma. Ara mo naman sa nang may lahi akong Italiano. Sa madaling sabi, Itang Albayano. Ay, talaga si Sir Henry. Itang Albayano. Inen maurag. Dahil nagtutubod kan mga guru gayo, mga lumay. Sir Henry pa, mapait ng mga lumay-lumay. Ngaya ko kaya, kumpiyansa ngaya ko, tamay lahi ngaya ko. Ang lahi ko ngaya Italiano. Sa madaling sabi, Itang Albayano. Or talaga ni Sir Henry. Ay, dahil sa natabi Sir Henry, mapasyar kita dyan. Mapasyar ako dyan sa Amateur Spring Resort. Diyan lamang kita mag-podkeni, mag-turutarambay naman tabi. Para uni si Boy.
si AKA Pogi, si Ma'am Teresa Celestial Sinita. Wara daw garing dyan sa Tanawan na di. Good morning palan kay Ninang Tess. Kay Ninang Tess na Sinita. Wara na garing si Pogi. Si Teresa Celestial Sinita. Wara na si Pogi adi. Kaya na dyan sa Tanawa. At agdaong ko Tanaw dyan kami sa Amatin. Naman kami magmaritisa. Ayan. Ay, sabi ni Ma'am Teresa Celestial Sinita, Happy Valentine's tabi kuya mo. Yan ang problema tabi Pogi. Ay, si Baby Lab to. Paldo si Baby Lab ngunya. Sain taman bagahanapon ang arin Sir Tupi. Sabi ko sa imo, maglibot-libot ka sa tabako. Mangapot-hapot ka, pulibok da tabi sa mga hotel na. Lika daw. So, paborito mo bagang pagdumanan, Sir Tupi? Lika daw. Pulibok na. Iling mo na yan. Bayan na nga kan mga buro Valentine's na napunta si Atong Ang. Ay, Sir Henry, baka tabi mapasyar dyan sa amateur si Atong Ang, timri mo tulos ako. May 20 million kita. Pirak na baga. Instant millionary ka. Walang kahirap-hirap. Ituturo ta sana si Atong Ang kung hain. Tapos iwalat sa imo si Gretchen. Ay, rimate. Alas 7:22 tabi, mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Oy, aramon tamo na ha. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon tabi, Pogi, sa aga kung may plano kang magduro date. Aramon taan magiging kamugtakan. Kung mauran ba ang Valentine's? Masabaw ba? Nganing makapagdara po kamonin kaputi. Yung saga. Nasa linya ng Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Ito po ang ating latest weather update ngayong Biyernes 13th of February 2026, bisperas ng araw ng pag-ibig. Base po sa ating latest satellite imagery, wala naman po tayong binabantayan na sama ng panahon, LPA o bagyo sa loob o labas ng ating area of responsibility at hindi natin inaasahan na magkaroon po tayo ng bagong sama ng panahon within the next 3 to 5 days. Although meron tayong tatlong weather systems na magdadala po ng mga pag-ulan sa ating bansa. Una na po dyan itong shear line o yung banggaan ng hanging amihan at easterlies at ito po ngayon ay nakatutok sa may eastern section ng Southern Luzon. Samantala, yung amihan natin patuloy pong bumubugso ang nakakaapekto sa malaking bahagi naman ng Luzon. And then yung easterlies o yung hangin galing po sa karagatang Pasipiko ay nagdadala nga ngayong umaga ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas and Mindanao. Kaya para naman po sa ating forecast ngayong araw, dito po sa may Southern Luzon area, specifically dito sa may Bicol region, sa may Quezon, Laguna, Batangas, and Rizal, even dito sa may Marinduque, Romblon, and Oriental Mindoro, inaasahan po natin dyan yung maulap na panahon na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil sa shear line. At mamayang hapon, inaasahan natin, dito pa po nakatutok yung shear line natin ngayon. Pero mamayang hapon po ay aakyat yung axis nitong ating shear line at maaapektuhan din ng maulap na panahon at mataas na tsansa ng mga pag-ulan yung ating mga kababayan dito sa may Aurora, Quirino, maging sa may Isabela. Kaya para nga po sa ating mga kababayan dyan, magdala po tayo ng mga payong panangga po sa ulan. Yung amihan natin nakakaapekto nga sa malaking bahagi ng Luzon at posible din pong magdala ng mga mahihinang pag-ulan at makulimlim na panahon dyan sa may Cagayan, Batanes, maging dito sa may Apayao, Kalinga at dito rin po sa may Ifugao and Mountain Province. But for Metro Manila and the rest of Luzon, inaasahan naman po natin mas maliwalas po yung ating panahon ngayong araw liban po sa mga isolated light rains.
At ito naman po ang ating inaasahan na agwat ng temperatura ngayong araw sa Maylawag 21 to 32 degrees Celsius, Tuguegarao 22 to 29 degrees Celsius, Baguio 14 to 25 degrees Celsius, sa may Metro Manila 23 to 30 degrees Celsius, Tagaytay 20 to 28 at sa may Legazpi 24 to 28 degrees Celsius. Samantala, sa may Palawan, Visayas at Mindanao, malaking bahagi nga po ng ating bansa ay apektado ng easterlies. Kaya't posible nga po yung mga pag-ulan ngayong araw. Mataas po yung tsansa dito po sa may Soc-Sargen, Northern Mindanao, Davao Region and Caraga sa may Mindanao. And also, kabuuan po ng Visayas ay makakaranas po tayo maghapon ng mga maulap na panahon at may kalat-kalat din ng mga pag-ulan at mga thunderstorms. Aside nga po dito, yung thunderstorm natin, paalala lang po, ay may kaakibat din po ito na mga banta kagaya na lamang po ng hailstorm o yung mga lightning activities. Kaya doble ingat po sa ating mga kababayan dyan. But for Palawan and the western section din po ng Mindanao ay mas maaliwalas din po yung ating panahon liban lamang po sa mga thunderstorm activities. Ito naman po yung ating mga agwat ng temperatura dito sa Palawan, Visayas at Mindanao. Sa may Kalayaan Islands 26 to 29, sa may Puerto Princesa 26 to 30, Zamboanga 25 to 33, mas mainit po dyan sa southern parts ng Philippines, sa may Davao 24 to 32, Cagayan de Oro 24 to 29, Tacloban 24 to 30, at dito naman po sa may Cebu ay 25 to 31 and Iloilo naman 24 to 29 degrees Celsius. At para sa kalagayan ng ating sea conditions, wala naman po tayong nakataas na gale warning sa anumang baybaying dagat ng ating bansa, kaya't malaya din pong makakapaglayag yung ating mga kababayan. Although ingat lamang po tayo dahil kung may thunderstorm po dito sa ating mga seaboards ay posible din pong tumaas yung mga pag-alon natin dyan. At for the next few days, especially bukas na araw po ng Pag-ibig, Valentine's Day, inaasahan naman po natin na mas magiging mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan natin sa may eastern section ng ating bansa. Dulot po either ng shear line dito sa may northern Luzon area or ng easterlies naman dito po sa may Visayas and Mindanao area. Pero pagsapit naman po ng Sunday hanggang Tuesday, inaasahan naman po natin na mas magiging maganda po yung ating panahon liban na lamang sa mga thunderstorm activities, especially sa hapon at sa gabi. Inaasahan nga po natin by Sunday, hihina po yung ating amihan at mananaig yung ating easterlies. Kaya posible din po na mas matataas po yung ating mga temperatura, especially pagsapit ng tanghali hanggang sa hapon. Dito sa Metro Manila, ang araw po ay sisikat mamayang 6:21 a.m. at lulubog naman po mamayang 6 p.m. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin po ang ating social media pages at para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin naman po ang ating website sa pag-asa.dost.gov.ph at sa panahon.gov.ph. Muli ito po si Lian Loreto. Mag-ingat po tayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi pag-asa o yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon. Tulong weather system ano? Yan si Shearline, si Amihan, tapos si Sterlis. Di araw ng pag-ibig pa lang sa aga, sabi ni weather forecaster. Mga paguran-oran databi sa aga kaya siguraduhan nindon day ka mo mauran ng sa aga sa pagdurodate nindo tabi Sir Henry. Dapat day ka mo mauran ng tapag nauranan ka mo maarog ka mo sa ko purungag na yung dapat nasa safe ka mong lugar sa aga kumadurodate ka mo ta araw daw ng pag-ibig. Sige, iringat po iringat. Sabi ni Sir Henry Copino, di tabi ang 20 million
Kaya dada tabi din na kukuha si atong ang pig times 5 ang offer. O tita times 5 ang offer niya. O dahil ko lamang ngayon ituro. Dahil ko lamang ngayon ituro pag nahiling ko si atong ang. Iluto ko pa ngayon kinitib na manok. Tapos tanladan ko ngayon. Sabi ni Sir Henry. Ano talaga si Henry? Oy, kung iyan ang mga plano mo tabi Sir Henry kay atong ang ano da iplano mo man sa kuya yan na pigsasabi mong native na manok na tinanladan. Kahit daw sa kuya yan. Rawang may surusipon kita ngunya, sipon ubo. Pwerte yan sa native na manok na may tanlad. Sige daw, baloadoan sa ko. Total birthday man sa aga ni Sir Tope, o di dyan kami sa amateur. Diyan kita maggurarampangan na Sir Topi ta birthday sa aga. Diyan kita, diyan tabi kita sa amateur kay Sir Henry. Mabuno da si Sir Henry kinitib na manok na may tanladan sana. Masiram tabi Sir Henry na native so panghubod bagada. Yan masiram da. So ihubod manamnamon ngayaya. Serbisyo asin reparo. Alas 7:32, mga tugang mga kabayan, ang sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan ta na muna ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre, ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha niyan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa na yan makuano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kidorm, boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Sige tabi, happy Valentine's tabi kay Madam Aileen. Ingat po permi. Siyempre ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, kay Board Member Attorney G.I. Obungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Sabay taman dyan si Board Member Carol Siga, asin si former BM Vic Siga Jr. Siyempre, ang programang inidaraman po sa tuya kang Best Kape Green. Best Kape Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang perting kapartner pagkagatabi Sir Henry. Ang Best Kape Green. Yan po mga tugang mga kabayan na sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Magsabi ka sa nangaya kung nuarin ta partneran ta ngayon kay Jean. Ang tama ng Jean sa kuya tabi Sir Henry. Jean tanlad tapos igwang native na manok na may tanlad pa. Suspertiyo niya. Yo. Iba ta si Madam Maylin dyan sa Amateur Spring Resort. Yo. May gin tanlad kita tapos may native na may tanlad pa. Ay, perte. Yo. Sige ba sa natabi si Renrita? Maabiso ako sa imo. Ako mabigla na sana ako dyan. Ikaman nga baga. Aday ka man nagdidigdig. Bitado ka na nga nga. Aday ka pa nagdidigdig. Sorry na. Sir Abelardo Imperial, good morning tabi, sir. Sain ang pahita sa aga tabi, Sir Abi. Sain kita masilibrar kang araw ng mga pag-ibig. Araw ng pag-ibig pa lang sa aga na ano. Sige! Alas 7:35 mga tugang mga kabayan. Oy, kung kaipuhan po nindong panregalo sa saindong mga iniibig sa aga, huni na dapat sunti kakaon mapapakinabangan nindo.
pa-share ka mo dyan sa hampang kang covered court kang Salvacion, Tabaco City. Tayaon tabi dyan ang pwesto ni Sir Tupi. Iyo. Pwesto tabi ni Sir Tupi Barbecue. O dyan iyan sa Salvacion. Iyo. Hampang tabi yan kan covered court. Yaon dyan ang barbecue ni Sir Tupi. Dago ka din din eh. Barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy palang solve na solve. Barbecue nito, legendary, barbecue sa Motsari. Tinga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Jowa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam, swak sa budget, walang kulang. Toy Barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Pork Barbecue, balat at tenga, may isaw at Adidas, may Betamax pa. Inihaw na binabalik-balikan, sa murang halaga mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa, wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. Top Barbecue. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano nangyari? Alas 7:39 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transit po sinda. Ano, so mga naghanap tabi key dorm boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Si Rigman, ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, Board Member Attorney G.I.O. Bungao, City Councilor Renier Burse,
Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang bagong malinaw. Yan man dyan si ABC President Cap Art Abela. Board Member Carol Siga and the former Board Member Vic Siga Jr. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. Paano kayo yan tabi Sir Edwin, Sir Javier Bunsa, good morning. Ma'am Gina Malaguinyo, Cavite. Ano tabi ang plano sa aga? Balik po ang sa indong lingkod. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyang pong bisperas po kang araw ng pag-ibig. Kay Sir Leonilo Casulya, good morning. Kay Sir Felix Sikulam. Kay Sir Mario, good morning Castelo. Kay Uraye Umar, good morning Mantabi. Sige tabi mga tugang ha, sundo kita alas 8. Maray na pahita saga. Sabi ni Sir Abelardo Imperial, kompromiso ngaya sa aga. Kompromiso ngaya yan ang mga araw ng pag-ibig mong yan. Abunaran ngayan. Oy, mag-isip-isip tabi kita ha. Minsan, siguro practical naman ngunyan ang mga minamahal niya to. Ano? Halimbawa ngaya, siyempre, ang perbibagang kapartner kang flowers and chocolates yan, di ba? Ang ibakal nindong burak o kaya chocolate para sa aga, ibakal na sa nanindo tabing bugas. Yung iregalo nindo sa pamilya kang sa indong iniibig. Yan. Siguradong maugma sa indon pamilya kayang lugod man python mo kisarong sakong bagas. Yan iregalo mo sarong sakong bagas. O di sarong bula naman yan na konsumo kang tig-ilusyonan mo. Tapos Sir Abi tayo naman uso ya mga Boro Valentines na yan ano, lalo na kay Sir Topi. Kaya lang si Sir Topi birthday sa aga ni Sir Topi. Tas si Sir Henry, aram ni Sir Henry kung saan ang lugar ni Sir Topi ang barbecue ni Topi. Sige tabi, oy Papa Choy, good morning tabi sa imo Papa Choy. One tabi. Ala to na. Magayon ko kita kiburo background na di. Sir Bok, sabi ni Mrs. habang naghahaloy ang relasyon me, garo ngaya nagpapait na. Simbag ko man sa iya, ara mo kung paano, garo baga ako ngaya marigoso, mapait sa pagnamit, mapait sa pagnamit mo, pero may vitamins sa lawas mo. Yan ang mauran. Yan ang mga pait ni Sir Topi ay ni Sir Henry. Yata ngayata nagpapait na ngaya habang ngaya naghaloy ang relasyon mi ngaya ni Agom. Ngata ngayata nagpapait na ngaya ang relasyon mi ni Agom. Sembag ni Sir Henry. Sabi ko sa iya, sa Agom ko, ara muna ngaya kung paano, garo ako marigoso, mapait sa pagnamit, pero may vitamins sa lawas mo. Yun. Nan maura. Di papatsoy ho ni pag-istorya. Tupod ka tabi papatsoy kayo ng mga lumay-lumay na ini. Papatsoy. Ngaya paano daw ngaya na Agom ni Arog ka ini si Arog ka inita langkanos ngaya ka ining lalaking ini pero ngaya ang naagom sus na gayon ngaya nahiling kita ki Arog kaya pag may nahiling baga kita gari ngaya linumay ka ini ang Agom gani
Bago yung tabi, Papa Choy. Maski si Sir Tope, ini si Sir Tope, supuniro man ini. Sabi ni Sir Tope, paano daw nga kanina agom ini si Ro? Ilingan nga makanuso na lalaki, pero nga magayuno sa babae. Siguro nga linumay ka ini. So, tasabi ko niyan, uni ha, ang bareta, nagkakaubusan and mabintahon databi ngunyan sa mga lumay. Gayuma. Mabintahon databi ngunyan, Papa Choy. Mabintahon databi ngunyan sa gayuma. Ngunya na bago mag-Valentine's, ngunya na si Mana, nagkakaubusan na databi. So mga gayuma, so panglumay. Sir Henry, saan ang aram mong may nagtitinda ka ini? Siyempre, so iba, makipagsapalaran daw kita. Maray nga kayo, nilumayon ko ngayon ini nga ning matuluyan nga ini. Hindi ba nahiling to sa mga pelikula? Pagabo sa imo kan sarong tawo, nagibo kang paagi nga ning mamot sa imo. Ayan sa paagi na yan kang gayuma. Di ba? Nahilig ta sa mga puro pelikula. Nangyayari man pala nun sa tunay na buhay. Di ba ang mga gayuma, may mga pigpapakua ngaya. Kumuha ka ngaya ki, alimbawa, kuhaan mo ngaya so underwear. Kaya itong gagayumahon mo. Paano mo makuha yan? Paano mo makuha yan? Kuhaan mo ngayon sa underwear kang gustong-gusto mong gayumahon ta. O kaya ngayon, kuhaan mo ngayon so sinulog niya ngayon kasuudma. O kung bako ngayon, maski anong parte kan sa iyang lawas, makuha mo ngayon ta. Yan nga ang saro sa mga gibuntan sangkap para magayuma ito para mapasahin mo ito. Di ba may mga arog po kaya? Halimbawa nga, kumuha ka nga kibuhok o tayo ka nga muuton ka nga kurso na dahon mo nga si Mr. Hulbutana. Dapat nga magkakuha ka nga yung buhok kay Mr. Hulbutana. Ini mana para gayo mo man ini sagabus paong pigpakuha mo sa kuya buhok para ang buhok ko ngunyan tulo naman sana. No. Ni mana papakuha mo pa. Sabi ni Sir Abe, concern talaga ako kay batching mong nulikamba. Ano daw ngayon ako nagsisilibrar man ito king araw ng pag-ibig? No. Maray ka ni. Sir Abe, maluya so training mo kay batching na nulikamba. Dahil lamang inarog si Jerome. Iyo. Tapos may sarok pa baga tabi Sir Abe ay na ito si Dinsyo. Bako nagbaba ito ta. Naon ito sa 6 km permanent danger zone. Dinsyo. Bako niyaon ito sa evacuation center. Bakwit baga si Dinsyo. Gari ito, hindi ko nagsisilibrar man ito kay araw ng pag-ibig. Parehas ini ni Sir Noli. Mga maluya kayo ni so training sa imo tabi, Sir Abi. Dahil ni uminarog sa imo. Ha? Dahil lamang hindi na uminarog sa imo. Arog kay Jerome. Dahil talaga maluya so training mo kay ni Sir Abi. Pabalik ka daw ini, back to basic mo daw ini.
Oy. Ang paggayuma baga. Ang paggayuma baga, kaipuan mo man talagang magsakripisyo. Dipisil man talaga ayan. Taday man pwedeng supasilon mo sa nang gayumahon mo ngaya arog ngaya kay Mr. Hulbutana. Gayumahon mo. Na basta-basta mo na sa nang gayumahon tapos mapasiring sa imo. Dai. Talagang maagi ka man sa butas ng karayom bago tan manapandisal man ini man. Ribok man kini man. Hoy! Nadadangog digdi. Nahiling mo na iya. Oh. At anong ano kita digdi kang gayuma? Mga maluyang pandisal sa imo mana. Ang pagpahit baga kang apod kini ining gayuma talagang ano apod kini talagang dipisil man arog sa kuya ngaya siyempre so nagigibo ka ini medyo pahirapan din ngaya dapat makakuha ka kibuhok ni Mr. Hulbutana. Yun ang isa sangkap duman sa ano sa gigibo na gayuma. Di ba ang gayuma pigpapainom, pigpapakaon, igsalak yan sa pagkaon or inumon. Ayoko nahiling tabaga sa mga pelikula, pwedeng liquid or pwedeng tableta o ano, so powder. Ngaya pag nagkaon ngaya pag nag-inom ki tubig, ilawag mo naman sa tubig. Pwede ngaya nagkaon niya kilumi or ano, pwede mong iwisik duman. Nganing magayuma mo ang sarong tawo. Ang problema kung ngayon halimbawa may piggayuma ka mo tapos dahil man iba man so kuminaon remate may ano ako kayan may naaraman ako kan inlabon sa sarong tawo dati ining opisyal babayi pati magayon, Sir Abe. Magayon, mayaman, dating opisyal. Magayon, babayi. Inlaabon duman sa lalaki na may pamilya man ngani. May agumso lalaki, may pamilya. Pero inlabon ining babaying ini opisyal. Ha? Dating opisyal, magayon, mapagrugaring, mapirak, mayaman. Naaraman ko nagpaiba duman sa may parting Kamsur. Diyan pala sa may parting Kamsur ko diyan parang nag-ano so nagigibo man nagigayuma. Di ba ang gayuma bako man kulam bako man kulam iba man ang kulam. Ang kulam so may ano to? Di ba Sir Tope yung kulam apod kayan so igwang dagom. Mako, may dagom tapos garigwa ki apod kayan sumoro manika. Yo. Sus Mario, puminasiring na duman sa Kamsur. Nganing gayumahon sana so sa iyang namumutan na may aguman ngani na may pamilya. Hirak nin Diyos mga tugang hanggan ngunyan dahil magiraray. Dahil man to binalab na so gayuma niya. Kaya ngunyan si Madam magayon. Ngunyan gari bako na magayon tanahiling ko bako na magayon no. Kahit to magayon no niya. Kami jud nagkakaedad naman. Mayaman. Ngunyan si Madam nag-iisa sa kanyang mansyon. Si Madam irak man. Ang pag-ibig talaga maski dahil taman mabasol di ba? Dahil taman tabi mabasol Sir Abe ngayon pag namumut baga maski bawal na pag-ibig
Maski bawal na pag-ibig, pag namuot ka, hahamakin ang lahat. Masunod ka lamang. Muya bagaya. Ako? Kaibali ngayang bawal. Ang importante ngaya, maugma. Maugma ang puso ko. Kaysa ngayaong magpapara kulog ang buhot ko. Baka ngaya madali ako magana. Kay bali ngayang bawal. Basta ngaya maugma ngaya ko. Di ba yan ang mga rason? Si Dinsyo ma-celebrate ito sa loob kang kuiba. Kariba niya naman sa mga upon. Hili nga po ninda, no? Kadakol dyan, pero yun na nga niya. Ang rason kang iba tabi, Sir Abi, ang rason tabi, Sir Topi kang iba, basta ngaya maugma. Sana ngaya dahing katapusang kaugmahan ang makuha ko. Pero pagabot kang panahon, bako kaugmahan ang nakukuha. Kundi problema. Kaya kung kaugmahan sa nano. May barkada baga kita na pinakulam pero puwerte na kulam, so pinakadakula, so dara-dara. Iyo ikaw pa na. Kulam man eh, kulam. Daw si Sir Briol. Si Sir Briol, nakula. Ay, Sir Briol! Nakulam si Sir Briol. Ay, ito nalalak nito. Pasyaran ko na. May pinakulam pero pertiso nakulam. So pinakadakula so daradara. Magduman ka po sa Gatchiton. Iyo, gariduman man ang gadtabi, Sir Henry, ano? Iyo man ang gadyan da sa Kamsor. Igwa duman ki nagigibo kigayuma. Diyan man ang gad. Nagduman. Inimpig istorya ko tabi, Sir Henry, midbid mo ini. Magayunon ini, dating opisyal. Inlabo ni duman sa lalaking halangkaw na may pamilya. Inlabo. Nagpaibay ni duman sa barkada ko. Yung sa barkada ko, yung nag-istorya sa kuya na inibahan niya, gusto niyang bumalik sa iya. Dati sila nag-ibahan, dati sila nagkasaro. Kaya lang garing minabo na so lalaki na may pamilya man, taang gusto, lalaki ma. Di na pangyari sa kinabanan eh. Yung gun mo, habo na kang lalaki na may pamilya man. Digdig kay madam na dating opisyal, magayon, mayaman. Habo niya na duman kay madam. So lalaki, ang gusto tabi kay lalaking ining may pamilya. So arog kang padiko, nagwapo, napugi, na si Idmar nagambot. Iyan ang gusto pala ni Sir. Mala, pinamidbid ko to Sir Abi. Ngaya, pinamidbid ko si Pading Idmar. Pinamidbid ko si Pading Idmar, nagambot. Pare, Uni si ano si Arken, si boss apod ko boss. Uni si ano. Ay, pag abrasa tabi si Henry, halo yung butasan sukamot ni Pading Idmar. Gwapo halangkaw si Pading Idmar, gwapo halangkaw. Matikas pati tapi may graduate. Sus Maria, paka-abrasa ni Pading Idmar, halo yung butasan sukamot ni Pading Idmar. Sabi yung tigtapi-tapi.
duman ko na Malaysiahan na iba. Han type talaga ya ako kay ni ba lalaki. Kaya palang binihan si Madam. Ma'am Rosalie Gonzales, good morning. Happy Valentine's po sa gabo. Ang number po kay 6640. Victims of love. Sa video kay Ora gini si Sir Henry. Pag ano sa rodo to mag-istorya naman kita. Yung pag na lugaran ako pasyaran ta kaya. Sir Henry, kasi nata madali na kita mag-istorya naman. Yung sa lakayon may kadyan ni Sarong Batalyon. Bala ka na. Bala ka na, sindiro ka baga. Alas 8 na, tabi! El Barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito, legendary. Barbecue sa Motsari. Tenga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Oy, alas 8 na tabi mga tugang. So digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan tabi Biyernes, Friday the 13th budget, walang kulang. February 2026. Sa pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, sa pangaran tabi ni City Vice Mayor Ate Glenda, Andop, BM Attorney GIO Bungaw, the best barbecue in City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, one. Sulit BM Carol Siga and the former BM Vic Siga Jr. Best Kape Green, barbecue 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. at tenga. May isaw at Sa indo po gabos mga tugang, pasalamat tabi sa mga parantabay niya to. At yan, padagustan sa tuyang ore-restoryahan. mabubusa. Duman sa programa tang sutama sa na 10 to 11. Ngunyan pala ang Biyernes, bagong malinaw. Yeah. 10 to 11, duman yan sa 107.7 radyo natin Tabaco. Param na po muna sa indong lingkod, de-reserve ta sa ibatang busis. At yan, 10 to 11, ako po ang sa indong likod. Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. The best Sa Lunes naman okay, Happy Valentine's po sa gabo. Siringat po Siringat po kita. lunch ka Adios amigos, dumo, arigato, bye-bye. one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Serbisyo Asin Ripa. For barbecue, balat at tenga. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan,
nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging andyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo.